Release ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba.
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! 9 minutos ang ganabilin antes ng alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad isang Bombo Report Second Edition adlaw sang Martes petsa 26 sa bulan sang Abril sa buong tiga 2022. Ika-4 ang adlaw sang Martes ika-4 man nga bulan sa buong year 2022. Sa buong aga mangin kaupo ng niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Hope na kita hasta alas 7 ang atak na sa buong aga sa udulong sa inyo sang dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalakipan na sa Maya Province of Negros Occidental. Subong kapa ang gida sa nga tono sa nga panahon na tama ka ginot no maskin gabi na and amo ning isa sa mga nagapasaka man sa nga tono sa nga bill sa may kuryente kati syempre wala man sa nga pahuway ang electric fan and then ang aircon. Kung nayara kita sa balay Banwa kagabaning isa sa mga rason kung nga ang tinagamahal ang ato sining mga balayran sa bill sa kuryente. Ang Bureau of Fire Protection na barayon sa Gyapon na Banwa ang pahanumdom sa tanan nga mga pumuluyo nga maghalo nga gid sa posible nga tunaan sang kalayo nga magaresulta sa pagkasunog either sa balay manadra o kon sa building. Pero sa ning kagabi nagluntad ra nga sunog sa may isa ka commercial building sa corner Gonzaga Lopez Haina Streets, Barangay 26, 3-story commercial building ini Banwa kag resulta man sa pagresponde sa madamo nga mga fire trucks dira sa area. Initial report diri kagabi sa Bureau of Fire Protection nagadangat sa 4 million pesos. Ang ining balor sang halit nga gintugas sang sunog dira sa sining commercial building sa Barangay 26. Bate check naton karon subong kung ano ang ginhalinan sang kalayo. Then ginaghalin ang ining kalayo kung sa diin naglapta sa pila ka bahin sa sining 3-story commercial building ginapanagyahan ni Tomas Lim. Nagabaligya man actually dira sa mga spare parts sa mga salakyan kag mga motorsiklo.
Kaya subong nga nagapagwadre sa nga initial investigation, resulta sa nga initial investigation ang Bacolod City Fire Station. Sa piyak kalinya, Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, Bob Orlin. So, nagikan ang sunog sa ekspedisyon sa katapos ng BFP, Bob Orlin. Nagikan ang sunog sa may storage area located sa Mazanay North portion sa nasabit na building o na sa building Bob Orlin. So, ini building, ini grade A building. Storage na, Bumakal? Yes, Bob Orlin. Storage nila? Storage Yes, room? yes. Yes, Bob Orlin, sa area sa concept storage area, nagikan ang sunog na nagluntad sa gabi sa Maya Barangay 26 Bomberling kung saan mayara sa 4 ng mga persona ang rescue pag mayara sa isang pilason Bomberling. So mga 1 inch inino ang kalabadon o ko ng kalabaon sa naakon na pilas no sang isang persona at kilala kaya Michael Bomberling. So sa subong pipadayon ng investigasyon sa katapos ng BFP, kung ano gid ang ginhadap ang rason no kung nasunog ang area sa oportunidad sa mga storage area Bomberling. Kaya bante sila malang dira ang mga nag-occupy mo, no? Ining tagiya mismo, sila man na nag-occupy dira sa building. Amo ni karon ang aton sini nga pagibaloon na Bomberling no kung sila mismo sa ang nag-start sa Maya area Bomberling. Oo. Sige, dira sa report sa City Fire Station na Bobo Carl, ang sunog nagsugod what time gid kag time abi na fire out? So Bomberling sa nabaton sa katapos ng Bureau of Fire, ang sunog nagsugod alas 7:24 ng gabi, kag na fire out ini alas 8:30 sa Eastman sa gabi Bomberling. So ang alarm status nagdangat sa second alarm kag mayara pagid sa mga mga fire trucks na nagabulig pagid sa pagka tupok sa kalayo sa area sa barangay 26 Bomberling. Kung second alarm, pwede na makarespond na diri ang sa mga neighboring towns and cities naton, Bobo Carl. Yes, Bomberling, no? So pwede ini no makakagtuma ng mga neighboring cities na mayara sa mga fire truck Bomberling. Pero mayara sa mga mga fire truck na nagresponde amo ang tanan diri nga fire truck sa katapos sa TSC Bomberling. Si ako may sunog ya Bomberling mayara man sa mga nagresponde ng mga ambulance no bisan kamal man ka ang sunog respective diri ato sa mga ambulance diri sa sudad sa Bacolod si Mayo man si Tiara ang ilan sa mayara sa 4 na rescue at isa mo for na ito dapat mga tapatan kasi sa igong pagdapulong kay di sa sunog Bomberling ato sa sunog Bomberling. Basta pila ka story gani mga building kinanglanon gani mga boom o ka mga crane na bala Bobo Carl. Ang bintaha lang diri sa aton because ang aton nga mga volunteer fire brigades may mga boom sila, may mga crane na sila. So, at least may nag-augment misan paano sa Bureau of Fire Protection. Amo man na dapat ang investan bala sang BFP ang pagbakal gid sining amuning nga mga kagamitan na Bombo Carl. Kay okay lang na sa amo ng LGU kung may mga volunteer fire brigades so dira nga well-equipped sila. Yes, ako Bomberling no, mayo kay may mga boom ini sila. At least nga ang mga sumabaw nga mga kuluwaon o kung i-rescue Bomberling, ma-rescue din ini sila. May support na mayara sa mga boom sa Bomberling. Kasi for example, parehas sa gabi, mayara sa nga tatlo ka story building ini kagabi Bomberling. Ang mga din pang-rescue ara sa babaw. Tumayo kay mayara sang boom. At least nga nakuha ini sila sa gilayon Bomberling. Okay, sige. Basi matutukan man na kaya total meron na sang BFP Modernization Act subong matagan sila dira dugang pondo kangay man sa aton Armed Forces of the Philippines na baklan sila sa dugang nga mga assets. Thank you again, Bobo Carl. Early naman ang report gikan sa patrol. Bobo Carl may kapal sa para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Sa pag-uul na sa Bacolod, sa radyo. Bobo.
Madamang salamat kay Bombo Carla Maya Defensor. So initially, base diri sa investigation sa Bacolod City Fire Station, nagsugod ang kalayo dira sa may storage room sining 3-story building dira sa may corner Gonzaga Lopez Haino Street sa barangay 26 diri sa ato na sa may syudad sang Bacolod. Mula na ginalauban nato na kay total subong meron na sang BFP Modernization Act ginapirmahan ni President Rodrigo Duterte tinalikdan nga tuig 2021 at least matagka na diri sang dugang nga pondo ang ining pagbakal sa mga assets sang Bureau of Fire Protection. Kaya sa nasiling tana, okay lang na kung sa mo ng LGU, may radra sa mga volunteer fire brigades. So, ang ngayon sa aton, diri sa Bacolod, ang ining amity kag ang chamber. Nga sila well equipped sila, pwede makagamit sa mga boom o mga crane na bala, nga sa tion nga mayara sang sunog sa pila ka mga story o kung pila ka panalagan nga mga building. Kaya kung ini o natabo abay sa pila ka mga LGUs, nga inang wala baladra iya o masalig lang abi sa assets sang Bureau of Fire Protection, medyo mabulubod layan agad, especially kung mayara sang kinahanglan i-rescue. Impunto alas sa syatan na yari na ang Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ang Martes, Abril 26, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Pagpapalabas na magit sa 15 million pesos bilang pambayad sa hotel ng isang pribadong kumpanya dilan sa aberya sa debate ng mga presidential at vice presidential candidates abay, pinigil ng COMELEC. Ang grupo ng mga chuper at operator naman ng mga jeepneys umaasang mapagbibigyan na ang dagdag pasahe sa gitna pa rin ng panibago na namang oil price high. Samantala naman, mahigit 100 milyong pisong halaga ng shabu abay na kumpiska ng mga otoridad sa nagawang drug operation doon po naman sa lalawigan ng Cavite. At ang cartographic sketch naman ng prime suspect sa bus bombing doon sa Maguindanao inilabas na ng PNP. 6 na sugatan, ligtas na. Samantala naman, humigit kumulang 20 mga security guards inaresto ng NBI dilan sa manoy illegal na pag-claim ng isang lote doon po naman sa lalawigan ng Cebu. Abangan sa ating international news dahil ang Russia nagbanta sa Amerika na mas lalala pa ang gulo kapag nagpatuloy ito sa pagtulong sa Ukraine. Samantala naman, social media platform na Twitter kinumpirma ang pagbenta sa kumpanya sa pinakamayamang tao sa buong mundo, ang bilyonaryong si Elon Musk, halaga ng $44 billion. At sa ating entertainment news, ang national costume presentation ng Miss Universe of Philippines 2022 na rescheduled ngayong araw. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation, naniniwala si Commission Elections sa COMELEC Commissioner Ray Bulay na dapat kasuhan talaga yung mga individual na mapatunayang sangkot daw sa nangyaring aberya sa Presidential at Vice Presidential debate sana ng komisyon. Sa naging pahayag, sinabi ni Commissioner Bulay na kasalukuyan na nagsasagawa ng investigasyon ang COMELEC upang mapanagot naman ang kumpanyang Impact Hub at iba pang sangkot dito na hayagang nakapinsala daw sa pamahalaan. Pinag-aralan na rin daw ngayon ng COMELEC ang isinumiting paliwanag ng 14 na mga COMELEC directors at mga concerned executives tungkol pa rin sa naturang iskandalo. Samantala, tiniyak naman ni Commissioner Bulay na isa sa publiko nila ang lahat ng kanilang mga natutuklasan o matutuklasan pa at magiging rekomendasyon sa en-banc session hinggil pa rin sa naturang kontrobersya. Kung malala, una nang ipinagpaliban ng COMELEC ang presidential at vice presidential debate, makarang magbanta na atras sa kanilang kasunduan ang pamunuan ng Sofitel Hotel matapos bigo umanong makapagbayad sa kanila itong Impact Hub para sa ginamit na venue na naturang event. Dahil dito ay napilitan tuloy ang komisyon na baguhin ang format ng debate at gawin na lamang itong taped interview sa tulong na rin ng grupo ng Kapisanan ng mga Broadcaster sa Pilipinas o KBP na nakatakda namang ipalabas
mula Mayo 2 hanggang Mayo 6 ng taong kasalukuyan. Kaugnay sinasabing balita, on hold muna ang release ng mahigit 15 million pesos ni payout sana ng Commission on Elections sa debate partner nito na Impact Hub Manila. Sa gitna ito ng kasalukuyang imbestigasyon na isinasagawa ng komisyon hinggil sa kontrobersyal na deal sa pagitan ng Impact Hub, Sofitel at ng ilang mga opisyal ng COMELEC na umano'y sangkot sa nasabing usapin. Kung maalala, una nang kinwestiyon ni Commissioner Ray Bulay ang basis ng purchase request ni na COMELEC Director Francis Arabe at spokesman James Jimenez na nagkakalaga ito sa 15.3 million pesos. Anya sa ngayon ay hindi pa niya alam kung ano ang dahilan ni COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan sa likod ng hold order nito sa nasabing request na siya rin namang nag-aproba kasama si Commissioner Socorro Inting. Si Bulay ang siyang naatasa na maguna sa isinasagawang internal investigation sa mga bagay na naugnay sa dahilan ng postponement ng original schedule ng mga debate noong Abril 23 hanggang Abril 24. Sa Vote 2022 Campaign Trail Update. Sa countdown ng The Vote 2022 abay, 13 araw na lamang ang halalan na. Tinungo ng presidential candidate na si Dr. Jose Montemayor itong Candelaria, Quezon at ilang pang lugar sa turang probinsya sa kanyang pangangampanya. Kagabi naman ay dumalo si dating Defense Secretary Norberto Gonzales sa e-rally. Ito po inisponsor ng COMELEC sa magitan naman ng internet. Ang presidential aspirant naman at labor leader na si Calyode de Guzman ay sumalang sa isang interview ng isang Catholic school at tumungo rin sa isang lugar doon naman sa Tondo, Maynila. Sa isang mosque naman sa San Jose del Monte at ilang pang lugar ang tinungo ni Faisal Mangundato doon naman sa Bulacan. Humarap naman sa isang town hall meeting doon sa Camarines Norte si dating presidential spokesman Ernesto Abella. Habang kabilang naman sa niligawan ni Manila Mayor Esco Moreno yung mga botante doon sa bayan ng Carles at Pututan sa Iloilo at kagabi nagsagawa sila ng Grand Rally sa may bagay ng San Jose Antique. Nagsagawa rin naman ng meeting de avances si Vice President Leni Robredo sa Gapan, Nueva Ecija. Si Senator Manny Pacquiao ay nanawagan naman sa COMELEC ng sapat na oras sa gaganaping huling mga debate. Abang si dating Senador Bongbong Marcos ay nagsabi niyong kanyang kampo hindi na raw makakadalo dahil sa abala na sila sa huling mga schedule sa kampanyahan. Si Senator Ping Lacson naman, tinungang ilang lugar doon sa Tarlac at sa lalawigan ng Pangasinan kung saan naging tampok din ang pagdalo nila sa town hall meetings. Sunod-sunod umano ang panibagong mga pag-endorso kay Vice President Leni Robredo bilang susunod na Pangulo ng Bansa. Ideklara ni na Jose Antonio Toto Veloso na kandidato pagka-mayor ng Tagbilaran City sa Bohol at ang kanyang buong team ang pagsuporta kay Robredo. Payag ni na Veloso, pinapakita daw ng pag-angat ni Robredo sa mga survey at ang kanyang napakalaking mga rallies. Dati nang inendorso ni na Veloso ang kandidatura ni Manila Mayor Isko Moreno. Ganito rin ang naging payag ng isang paksyon ng Partido Federal ng Pilipinas na pinangungunahan ni Ahu Bakar Magellan. Anya o Mangilan, anya malakas ang laban ni Robredo dahil daw sa patuloy na pag-angat niya sa mga survey. Nag-endorso din para kay Robredo ang Philippine Business for Education, 6 na student councils din ng University Athletic Association of the Philippines at ang Education Nation, isang koalisyon ng mga organisasyon at education expert. Suportado din si Robredo ng Philippine Basketball Association legends at coaches na sina Yeng Giao, Chat Reyes, Jojo Lastimosa, Olsin Rosella at Johnny Abarientos. Bago tayo magpatuloy, kanina nababanggit natin itong controversial na debate ng COMELEC at kasama natin live nationwide worldwide ang mismong National President ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP, si Mr. Herman Zibas Banyo. Bombo Herman, good morning po sa inyo. Kasama ko si Bombo Jane. Kamusta na po kayo, sir? Okay naman. Thank you very much. Magandang umaga po sa lahat. Opo, natatalakay pa rin natin itong debate ng COMELEC. Baka gusto nyo po at makikuha kami ng mga inside story. Dahil ang tanong dito, nagbago bigla yung COMELEC sa kanilang anunsyo kahapon na plano na live sana na town hall debates sa mga presidential at vice presidential candidates sa sunod na weekend. At sa halip ay panel interview na lamang.
Bombo Herman, bakit bigla pong nagbago ang COMELEC at katandem dito yung KBP, Bombo Herman? Bombo Elmar, yun ang napagkasunduan namin ng Commission on Elections. No? It is a KBP COMELEC decision na maging ganun yung format na ang bawat kandidato ay bigyan ng tag-isang oras sa paglatag ng kung anong mga latest sa mga issues sa ngayon. Yun ang ginawa dahil na, alam mo Bombo Elmar, ang panahon talagang gipit na para magsagawa ng debate o kahit yung town hall. Alam mo, sa ordinaryo na panahon na hindi tatanggapin ng kung sino ang ganitong proyekto na isang linggo. Ito, wala nang isang linggo. But alam mo naman na tayo, Bombo Elmar, sa KBP, tayo sa Bombo Radio, ay alam natin yung kailangan na magtulungan tayo para sa bayan at para sa kinabukasan sa panahon na ito ngayon. Kaya tinanggap natin to, tinanggap ng KBP para makapagtulong sa Commission on Elections at para sa ating bayan, Bombo Elmar. So, one interview sa bawat kandidato na tag-isang oras at pwede nilang dalhin yung kanilang Vice Presidente, Bombo Elmar. At simula ito sa Mayo 2 hanggang Mayo 6 sa Bombo Elmar. So, hindi na sa Mayo 1 or sa April 30 ang itong format, Bombo Elmar. So nababanggit nyo, Sir Herman, COMELEC KBP Pilipinas sa Forum 2022, dahil unang report yung inaayos ng COMELEC, yung kanilang debate, 3 oras. So ilang oras ang ilalaan dito? Ito virtual ba? Face-to-face? Bombo Herman, sir? Yes, sir. Okay, nawawala si Sir Herman, ang siyang National President ng KBP at katandim itong COMELEC na napakahalaga ng kanilang isasagawa naman na debate. Ito'y sa panghuling mga araw na, kaya napakahalaga talaga at medyo critical at crucial yung isasagawa naman na pag-tandem dito ng COMELEC at ng KBP. Of course, ang Bombo Radio Philippines ay kaanib po ng KBP at magsasagawa rin tayo ng special coverage sa natura naman gagawing debate at para sa mga panghuling mga desisyon ng ating mga butante, mga publiko. Check ulit natin yung signal ni Sir Herman. Okay, wala pa. Mamaya babalikan kita, Sir Herman, ang National President ng KBP, kaugnay pa rin sa mga inside story at ginagawang paghahanda ng COMELEC sa napakahalaga naman na debate sa mga panghuling araw nitong halalan, lalo na't 13 days to go bago naman ang halalan na Bombo Jane. Sa dagdag pa mabalita sa oras na ito, muling tiniyak ng Department of Energy na sapat ang supply ng kuryente 2 linggo bago ang halalan sa Mayo 9. Ayon pa kay Department of Energy Yusek Gerardo Ergiza Jr., sa ngayon ay wala raw silang nakikitang problema sa supply ng kuryente sa buong bansa. Karaniwan kasing numinipis ang supply ng kuryente pagdating ng summer dahil tumataas ang demand nito bunsod ng mainit na panahon. Wala rin umano silang nakikitang kakulangan sa reserba sa unang 3 linggo ng Mayo at sakop dito ang May 9 elections. Sa panahon ng halalan sa ilalim ng automated election ay kailangan ng sapat na supply ng kuryente dahil ang mga vote counting machine na gagamitin ay nangangailangan ng elektrisidad. Kailangan din ito para sa transmission ng mga elections result na kailangan din ng kuryente. Una rito sinabi ni DOE Electric Power Industry Management Bureau Director Mario Marasigan na malamang na hindi magtaas ng yellow alert nangangahulugan ang pagnipis ng reserba sa power grid mula weeks 18 hanggang 20 linggo ng mga unang buwan ng taon. Samantala, balikan natin yung issue na napakalaga na huling debate ng COMELEC at katandi ng COMELEC dito ang KBP. Balikan natin welcome back to the program, KBP National President Mr. Herman Zibas Banyo. Yung tanong ko po kanina, sir, nang maputol po kayo via Zoom, kung dati ay 3 oras yung inilaan ng COMELEC sa debate, anong po mangyayari ngayon na ito ba ay magiging virtual, face-to-face, Bombo Herman? Well, hindi lang to maging 3 oras, Bombo Elmar, ang total. Magiging 10 hours to kung lahat silang 10 ay attend sa ganitong format, Bombo Elmar. So, ang isang advantage nito ay mahaba-haba yung panahon para magkapagsalita, makalatag ng kanilang mga hinaing, rather ng kanilang mga saloobin, ang ating mga kandidato, Bombo Elmar. So, isa sa mga malaking bagay. At maka-appeal sila for siguro last time bago mag-election
sa kung ano ang gusto na ipaabot sa ating mga mamayan na Bongo Elmar. Nitong naun siya na debate na sponsor ng COMELEC at isang kumpanya, no? Itong Vote Pilipinas, may ginastos dito at naniningil lang isang hotel. Sa ngayon naman, na katandim na nirescue ng KBP itong COMELEC debate, ano pong mangyayari po rito? May gagastusin ba dito yung COMELEC at KBP o may kikitain sa proyektong ito? Pakilinaw po nito, Bombo Herman. Sa ganitong sitwasyon, Bombo Elmar, ay hindi pinag-usapan dito yung kita o pera, no? Ang alam natin na may problema ang Commission on Elections ay yun ang pinagkakatiwalaan natin sa ating halalan para maging malinis, mapayapa, at may problema at humingi sila ng tulong ng KBP. Sino ba tayong hindi dapat magtulong? Dahil na alam natin na ang COMELEC ay ating dapat asahan at bigyan ng confidence na maggawa ng ganitong klaseng electoral process natin na sa ganong paraan, ano? Kaya tinanggap natin ito, Bombo Elmar. Hindi pera dito yung pinag-usapan. Willing mag-sacrifice dito ang mga member networks, ang KBP at ang Bombo Radio. I was talking to our chairman, si Dr. Rogelio Floretti, bago mag-finalize ng lahat ay nabigay niya yung instruction na sige, samahan natin kung ano dyan ang kailangan para lang matuloy ang serbisyo na ito at makatulong tayo sa ating mga mamayan. So yun, ang mga rasones, Bombo Elmar, kahit gipit, ay tinanggap natin ito para lang makatulong tayo sa ating bayan, Bombo Elmar. Aking partner si Bombo Jane, your question to Sir Herman. Go ahead, Bombo Jane. Good morning po sa inyo, Sir Herman. Sir, may mga kritiko na nagsasabi na kapag one-on-one o panel interview ay papabor daw ito sa isang presidential ball na hindi dumadalo sa naunang debate ng COMELEC. Ano po ang inyong reaksyon dito, sir? Well, siguro, sa kung noon ay gaganapin yung katulad dito na format na lahat gusto umattend at ang isa ay hindi, gusto niya ang one-on-one interview, pwede siguro yan. At sa ngayong panahon, halos ang karamihan yata ayaw na mag-attend eh. Dahil sa conflict of schedule, no? Dahil nabiglang iniba yung schedule. So, I think ihamping yan para sa ganong sitwasyon ay hindi na siguro. This is the most practical at ito ang bagay sa ganitong panahon ngayon na lahat sila ay may mga schedule na at lahat sila ay may mga puntahan na. This could be virtual, this could be face-to-face, Bombo Elmar. And also, tayo sa Bombo should also prepare because kasi ang mangyayari ay may mga networks na mag-host ng ganitong format, no? Major TV network, and then ang Bombo Radio ay maging kasama rin dyan, mag-host. Kaya prepara ka Bombo Elmar and several of our anchors also. Tapos sa pag-host na yan, there will be 3 anchors na sasali, coming not only from one network but from several networks, Bombo Elmar, no? So ganun. And then ang issues, request namin talaga na should be on the latest. Hindi lang yung mga naulit na. Kung maulit man, there should be updates, Bombo Elmar, na talakayin sa ganitong format, Bombo Elmar and Bombo Jane. Nababanggit mo, Sir Herman, na maaaring mag-sponsor ang isang network, media network, either TV o radio. Paano ang pagpili sa kanila na this particular presidential candidate ang particular ding i-interviewin ng isang mag-sponsor na network? Of course, in coordination with COMELEC, Bombo Herman. Well, most likely, mayroong drawing of lots yan, Bombo Elmar. Initially, napag-usapan namin ng COMELEC yan. Actually, kahapon halos ilang beses ang mga pag-usap namin kahit sa gabi para lang ma-plancha ito dahil na again, yung oras ay masyadong alanganin. Pero again, hindi umaatras tayo dito, no? So yun, it might be yung maging drawing of lots sa Bombo Elmar ang pagpasunod ng mga kandidato kung sino pupunta sa ganitong network, sino pupunta sa network na to, no? Bombo Radio, kung may ABS-CBN, may TV5 dyan, CNN Philippines, at yun, drawing of lots most likely yan, Bombo Elmar. Balikan ko si Bombo Jane. Bombo Jane, please come back to your question. Another question to Sir Herman. Go ahead. Hingian ng reaksyon sa pahayag ni Senator Pacquiao na dapat bigyan daw sila ng sapat na oras na magpaliwanag. Sabi naman ni Senator Ping Lacson, dapat hindi daw edited or baka raw i-edit lang yung mahalagang sasabihin nila. Ano po reaksyon niyo dito, Sir Herman? Lahat yan ay may bigay natin na sapat na oras. Nasabi ko na, hindi lang to yung 3 oras divided by 8 or 9 or 10 na mga kandidato.
Kung i-divide mo yan, siguro matag 20 minutes lang na total na masabi nila o makapagsalita sila. But with this format, we have the entire 1 hour together with the vice presidential candidate para malatag nila yung gusto nila so that will answer the query of Senator Pacquiao. As to an edited na airing, yun din ang desisyon namin. Pag interview, if it is pre-recorded, walang putol, walang editing na mangyayari. The entire interview will be aired nationwide in all the networks, radio and TV ng KBP, and even those non-members, we will allow them to carry this public service program format ng COMELEC at saka ng KBP. Okay. Ang spokesperson naman po ni Presidential Candidate Bongbong Marcos, Sir Herman, nagsabi na hindi na rin daw sila makikibahagi dahil huling kampanyahan na raw kasi nila ang mga araw na gagawin nito. So ano po ang masasabi niyo rito, Sir Herman? Well, sa kanila yon, although we are hoping na lahat sila tatanggap kasama si former Senator Marcos dahil na kung kampanya ang iniisip mo, this is the best way of campaigning. Hindi na kailangan na mag-ikot ka isa-isa mga kampanya doon sa merkado. Ito ay milyon-milyon na makarinig sa inyo. This is the last opportunity that you'll be heard by millions in one setting. Isang lugar lang, nakaupo ka dyan o sa studio ka ng network, marinig ka ng milyon-milyon, hindi lang 100, 1,000 o 100,000 pa, sige. But ito, this will be carried all over the country. So millions ang pinag-usapan natin dito. That's why we're hoping na ito makonsider ng lahat ng kandidato. This is not for anything else. This is for our country. This is for the voters para makapagpili ng tama na kandidato. And this is for them para ma-present nila todo yung kung paano nila mapagandang buhay ng mga Pilipino, para doon nila palakarin ng gobyerno kung sila yung mananalo. Ito ang malaking opportunity para sa kanila. Okay, could you confirm report na nagpadala ng imbitasyon ng COMELEC or KBP doon sa mga presidential candidates o mga vice presidents candidates at kung meron ba nagkumpirma, Abang Herman? Nakapadala na ng mga imbitasyon and we're just waiting sa mga official na response. No? Although narinig na rin namin, may mga nalaman na tayo na may mga decision na rin yung iba, may mga inclination yung iba, pero malaman natin yan in due time. The COMELEC is doing the days inviting at kami rin, ang KBP rin actually tumutulong din para maabot ito sa mga kandidato. Isang question na lamang po para sa inyo po. Sir Herman, may mga usap-usapan na baka magkaroon na ng katawag na debate fatigue, ano? Para magsawa na yung tao. Malaking hamon dito ng COMELEC at KBP at mga members ng KBP ay paano natin maingganyo yung ating mga reviewers, mga listeners na mag-hook up dito at makinig talaga. Anong mga assurances nyo po at maasahan na Sir Herman? Ang hook up, Bongo Elmar, this is the organization of KBP, the Association of Networks all over the country na napapalakad together with the Commission on Elections. Ang Commission on Elections, sila yung may authority ngayon, Bongo Elmar. At may Fair Elections Act tayo, nakasama yon sa mandate natin, sa obligasyon natin, na tulungan yung Commission on Elections, tulungan yung electoral process nito. So, kung sino, ilan, o konti lang, hindi, yan issue. Ang organisasyon ang may assurance na gawin to at then may post pa and of course may mandate pagaling sa Commission on Elections na madala ito, Bongo Elmar, sa iba't ibang bahagi ng bansa. Alright, Mr. Basbanyo, maraming salamat sa mga pagbabahagi na yan, sa mga paghahanda ng COMELEC at talaga namang grabe, sabi pa nga ng basketball, last 2 minutes. Maraming salamat, Bongbong Herman, Mr. Herman Z. Basbanyo. Oh, yes. Yeah, preparar ka lang at saka yung tayo sa Bombo Radio. Saka yung fatigue pala, hindi ko nasagot yan. Sa ganitong sitwasyon, walang fatigue to ngayon, especially towards the home stretch. Kasi just like sa pagdala ng balita, interesado yung tao dyan. Depende kung paano natin dalhin yan, i-present sa kanila. Again, as I said, baka sabihin na puno ng tao ng mga issues. Yung bago, updates kung ano masabi na sa previous issues na nadala nila. Hopefully, ang mapalabas dito ng mga anchors ng KBP o iba-ibang istasyon, Bongo Elmar. So walang debate fatigue na mangyayari dito. Depende yan kung paano nadalhin ng mga host, and it is KBP that is hosting this and the Commission on Elections. We know what we will be doing, Bongo Elmar. Alright, talagang malaking challenge to. Maraming salamat. KBP National President, Mr. Herman Z. Basbanyo. Good morning po at maraming salamat. Alright.
Samantala sa kaugnay pa rin balita nga itong mahalagang programa at proyekto ng COMELEC, may mga statement dito yung Malacanang kaugnay po naman sa biglang pagbabago ng diskarte ng COMELEC para naman sa mga debate ito sa presidential at vice presidential candidates. At may mga detalye pa rito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Jane, ito nga, meron ding reaksyon ng Malacanang. Ito yung pagbabago sa setup ng supposedly ay debate. Ngayon ay panel interview na lamang na gagawin sa mga presidential at vice presidential candidate. At kaugnay nito, ito, Bombo Elmar, nanghihinayang ang Malacanang sa naunsyaming vice presidential at presidential town hall debate ng mga kandidato na pangunahan ng Commission on Elections or COMELEC. Sinabi ni acting presidential spokesman Martin Andanar na mahalaga sana na maipalam at maturuan ng publiko, lalo na ang mga botante kung sino-sino sa mga kandidato ang narapat nilang ihalal sa pwesto sa pamamagitan ng pagpapamala sana sa debate ng kanilang mga plataporma at kakayahan. Pero gayunman, sinabi ng Danar na mabuti rin na nagtagda ang COMELEC ng panel interview sa mga kandidato kasama nga ang KBP. Makilatis din aniya ng mga botante sa gawing panel interview ang intensyon ng mga kandidato at may lahat ang mga ito sa publiko ang kanilang mga plano para sa bansa. Samantala, sa usapin naman ng umano'y pagkipag-alyansa ng ilang kandidato at party list group sa makaliwang grupo, sinabi ng Danar na matagal nang alam ng marami na may ilang mga grupo, organisasyon ang gusto talagang makapasok sa gobyerno sa pamamagitan ng pagsali sa party list groups. Ayon kay Danar, ipinaubay na sa publiko ang pagdesisyon kung sino-sinong mga leader ang sa kanila ay magsulong ng pambansang interes at kanilang pipiliin para ihalal, iluklok sa pwesto. Yan, Bombo Elmar, yung maigsi at kumbaga reaksyon ng Malacanang kaugnay sa naunsyami. Ika nga na supposedly ay debate para sa mga kandidato sa pagkapangulo at pagka-vice-presidente. Pero maganda na lamang din daw dahil mayroon pa rin gagawin na panel interview. Bombo Elmar, Bombo Jane. Okay, Bombo Raymond, isang issue naman sa ibang usapin, maraming nakamiss kagabi kay Pangulong Duterte sa kanyang lingguhang Talk to the People. Anong nangyari sa schedule niya kagabi sana? Supposed to be, Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Elmar. Tayo rin ay nagpuyat, nag-abang kagabi. Magdamag, kaugnay sa dapat ay pagpupulo ng Pangulo sa Gabinete at kanyang Talk to the People. Pero wala pala nangyari. Kaya nga ngayon ay sinisigil natin, tiyatangon, si Secretary Andanar kung ano nangyari sa schedule ng Pangulo. Pero most likely daw ay baka mamayang gabi matutuloy yung kanyang Talk to the People ang Pangulo Duterte, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Okay, Bombo Elmar, so patuloy na kantabay dito sa Palasyo ng Malacanang, kaugnay sa mga iba pang mga reaksyon, development, kaugnay sa mga kumbaga usaping papanguluhan at mga lakad ng Pangulo within the day at within the week. Live mula sa Malacanang, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Umabot na sa 3 bilyong piso ang halaga ng iniwang pinsala sa agrikultura ng Bagyong Agaton, partikular na sa mga lalawigan ng Bicol, Western at Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Davao Region, Sorsogon at Caraga. Ang mapaggo ng lupa at matinding baha na idinulot ng pananalasan ng nasabing bagyo ang itinuturong dahilan ni Department of Agriculture Undersecretary Fermin Adriano sa pagkasira ng mga pananim na palay, prutas, fish pens at iba pa. Ayon nga naglaan na ng nasa humigit kumulang 500 million pesos na pondo ang kagawaran para yan sa rehabilitation effort ng kagawaran. 100 million pesos naman para sa credit program habang 88 million pesos para sa kailang programang libreng punla at 30 million pesos para yan sa budget ng livestock. Samantala, batay naman sa datos ng National Disaster Agency ay umakyat na sa 212 ang bilang naman nasawi ng dahil sa nasabing kalamidad habang nasa 132 naman ang kasalukuyang pinaghahanap pa rin ng rescue team. Samantala naman, siba nating mga balita, Bombo Jane.
Iniulat ng Department of Health na 12.8% o nasa 726 na mga COVID-19 patients sa mga pagamutan sa bansa ay kasalukuyang nasa severe at critical na kondisyon. Mas mataas ito kumpara sa mga naitalang 664 severe and critical cases noong nakaraang linggo na may katumbas na 11.5% ng mga pasyenteng naka-admit sa mga hospital noong panahon yan ng kasagsagan ng kaso ng COVID-19. Dagdag pa nito na sa ngayon ay nasa 479 o 16.9% ng 2,841 na mga intensive care unit beds para sa mga pasyenteng tinamaan ng nasabing sakit ang okupado. Habang pumalo naman sa mahigit 3.6 million ang mga naitalang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa bansa at nasa mahigit 60,100 na mga individual naman ang mga nasawi ng dahil sa nasabing sakit mula na makapasok ito sa Pilipinas. Samantala, ipinayag naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na sa ngayon ay hindi pa naman nila nakikitaan ng pagkapuno ang mga pagamutan sa bansa, bagamat nakitaan na ng bahagyang pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 ay nasa 13 mga lugar, dahilan para isa ilalim nila ito sa isang mahigpit na monitoring. Samantala mga kabombo kay Star Nation, bago tayo magpatuloy, makapanaim natin sa tumatakbo po sa pagkasenador, re-electionist, senatorial ball, at nandoon si Bombo Dennis Samito, kasama niya si Senator Joel Villanueva. Go ahead, Bombo Dennis, sa inyong interview, go ahead. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang may akda ng 106 na batas sa Senado tulad na lamang ho ng Department of Migrant Workers Law at Doktor para sa Bayan Law. Perfect ho ang kanyang attendance sa Senado. Tinanghal na People of the Year 2022 ng People Asia Magazine. Senator Joel Tesdaman Villanueva, magandang araw po, Mr. Senator. Magandang araw, Bombo Dennis. Magandang araw sa lahat po ng ating listeners sa Bombo Nationwide. Karangalan ko pong makasama kayo. Mr. Tesdaman, kayo po'y patuloy na tumataas yung ranking at lagi naman kayong pasok dun sa survey ng mga tumatakbo bilang senador. Yan ho ay batay sa pinakahuling lumalabas ng mga survey. Ano po ba ang plano ninyo sa natitirang mga araw ng kampanya, Senator Villanueva? Una, maraming salamat, Bombo Dennis, at talagang nakaka-bless po ito, nakaka-humble, nakaka-inspire din po na pataas ng pataas yung ranking ni Senator Joel Villanueva. Ito po ay pagpapatunay na lumalakas talaga at lumalawak ang suporta ng ating mga kababayan sa krusada ni Tesdaman na gumawa pa at lumikha ng trabaho. Nagpapasalamat po tayo, una sa Diyos, pangalawa sa mga supporters, mga kababayan natin, at syempre dun din po sa mga nag-e-endorso sa atin, si Pangulong Rodrigo Duterte, grabe yung endorsement sa atin, si Vice President Leni Robredo, ganun din po, grabe yung pagdiin ng endorsement sa atin. Sa mga tumatakbo din pong presidente, sila Senator Lacson, Senator Pacquiao, Mayor Isko, at yung mga LGU officials na tumatakbo, lahat po sila, alam nila yung track record ni number 61 Tesdaman sa paggawa at paglikha ng trabaho. So ipagpapatuloy lang po natin itong ating kampanya, yung pag-iikot natin para maiparating yung ating mission na talagang mahalaga ang paggawa at paglikha ng trabaho. Yan po talaga ay bakuna laban sa kahirapan. Isa ho kayo sa may pinakamarami kasing naipasang batas mula po nung maluklok kayo sa Senado noong taong 2016. Ano po naman kaya ang pinakaunang pagtutuunan ng pansin ni Senator Tesdaman dito sa ikalawang termino sa Senado? Mr. Tesdaman. Thank you po. Alam nyo, ngayon pa lamang ay hindi tayo tumitigil sa paggawa at paglikha ng trabaho, lalo na yung pagtutok natin sa pag-recover dun sa nawalang trabaho dahil sa pandemya. Kaya isinulong nga po natin at dito natin unang pinag-usapan sa Bombo Radio Nationwide yung National Employment Recovery Strategy na ngayon gumagana na po yung target natin, 2 milyong trabaho. At nakakatuwa kasi nakita natin na gumagana yung nurse dahil dun sa latest na unemployment rate mula po sa 4.2 million na Pilipinong walang trabaho last year, kumpara ngayong taon, 3.13 million na lang. Ngayon nga lang po, hanggang 2022 lamang ang nurse, kaya ang gusto po ni Tesdaman, maging permanenteng programa ang National Employment Recovery Strategy. Para sa ganon, taon-taon meron tayong milyong-milyong trabaho na nagagawa at nalilikha para sa ating mga kababayan. Isama na rin po natin yung isinusulong ni Tesdaman na gawing permanente
yung tupad emergency employment program para kahit sino na po yung nasa administrasyon, palagi pong may trabaho kahit na may public emergency tulad ng pandemya, bagyo o anumang kalamidad, meron pong pagkakakitaan ang ating mga kababayang Pilipino. Importante po kasi na hindi lang recovery yung pinag-uusapan. Dapat may roadmap na po tayo. Yung roadmap ng iba't ibang industriya. Ito man ay IT, BPO, construction, agriculture, electronics, semiconductor, tourism at iba pa. So yun yung nais natin. Magkaroon din tayo ng National Employment Plan para ano man yung mangyari dito sa ating kapaligiran, laging pong may trabaho, opportunity para magkatrabaho, opportunity para kumita ang ating mga kababayang Pilipino. Senator Joel, binigyan niyo po ng world-class at dekalidad na training yung ating mga manggagawa sa tulong po ng TESDA nung kayo nandun sa naturang tanggapan. Ano naman po ang gagawin ni Mr. TESDA man para itaas yung minimum wage at yung sweldo na rin sa kabuuan, Mr. Senator? Thank you, sir. At alam nyo, it's about time na magandang pag-usapan yung minimum wage. No? Isa po sa dahilan kung bakit nag-a-abroad yung mga kababayan natin ay dahil masyadong mababa nga yung pasahod natin dito sa atin. Halimbawa, 537 pesos ang minimum wage sa NCR. Pero sa BARM area, 300 pesos lang po doon. Kaya ang tanong po ni Senator Villanueva, magkaiba ba yung presyo ng bilihin sa NCR at sa BARM? Nung chinek ko po, pareho lang naman yung presyo. Kada kilo ng bigas, kada pancit canton, presyo ng delata, sardinas, 3-in-1 coffee. Pero bakit parang ang layo-layo po nung antas ng pasweldo? At kung titignan din po natin, for the past 4 years, 4 na taon, hindi pa rin po gumagalaw itong minimum wage. In fact, inaral po ni Testaman, for the past 30 years, halos 155% lang ang itinaas ng daily minimum wage mula po nung ipinatupad itong regionalized wages. Pero kung ikukumpara po natin doon sa itinaas ng presyo ng bilihin, more than 500% po yung taas ng presyo ng bigas, isda, mantika, etc. Kaya yung gusto po ni Testaman na ipantay ang sweldo sa kinakailangang living wage. Dapat tinitingnan po kung ano yung sahod ay kayang tustusan, yung pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya, sapat na nutrisyon, at nakapag-aaral ng mga anak. Alam po natin na mahihirapan dito yung maliliit na negosyante, Bombo Dennis. Hindi natin sila gustong parusahan na itaas yung sweldo ng manggagawa nila, ay maliit na negosyante sila. Ang panukala po ni Senator Villanueva ay tulungan dapat ng gobyerno yung mga maliliit na negosyante. Ito po sa pamamagitan ng pagbibigay ng ayuda, yung wage subsidy na tinatawag, lalo na po tuwing may krisis, hindi naman po araw-araw, may krisis lang kung mayroong ganitong pandemya, kung mayroon pong ganitong hindi natin kayang pigilan yung pagtaas ng presyo ng petrolyo, at nang sa ganoon, yung mga basic goods and commodities na mga kailangan ng ating mga kababayan, ng mga manggagawa natin, mabili naman po nila kahit sila nagtatrabaho sa maliit na negosyo lamang. So yan po yung ating gustong tutukan at nais pantayan bilang inyong testament sa Senado. Okay. Mr. Testaman, nakatulong din ho yung inyong work from home law para makadiskarte ng dagdag na pagkakakitaan ho yung ating mga kababayan, lalo na nung kasagsagan ho talaga ng surge itong COVID-19. Ano pa pong pwedeng asahan kay Testaman? So usapin naman ho ito ng pagnenegosyo at pangkabuhayan ng ating ho mga kababayan. Thank you, Bombo Dennis, for saying that. Yung work from home law, malaki talaga yung naitulong yan at malaking tulong yan sa mga negosyante at manggagawang Pilipino. Dun ho sa tanong nyo sa pagninegosyo at kabuhayan, napakahalaga na tignan natin itong micro, small, and medium enterprises. Kasi po itong MSMEs, 99.5% ng ating mga negosyo sa buong bansa ay nandito sa sektor na ito. Sinusulong po natin sa Senado yung 100 billion ayuda para sa MSMEs. Stimulus fund po yan para makabangon at mapalago ang ating mga MSMEs. Ibig sabihin, makakalikha ng trabaho ito, gaganda yung kita ng ating mga kababayan. At pag nangyari po ito, hindi na masyadong didepende yung mga nandito na sektor sa gobyerno at gaganda talaga yung kabuhayan ng ating mga kababayan. Pangalawa, tingnan din natin yung Barangay Micro Business Enterprises Law. Kailangan siguro repasuhin kasi kung yung mga malalaking negosyo nakakatanggap ng tax holiday at incentive, dapat hindi napapabayaan yung maliliit na negosyo. Last but not the least, yung tulong trabaho law ni Testaman, napakahalagang batas
hinahanap yung walang trabaho. Bakit walang trabaho? Bibigyan ng libreng training, libreng allowance, transportation. Pagkatapos ng training, merong garantisadong trabahong naghihintay. Napakagandang batas ni Testaman yan. Dapat palakihin yan at padamihin yung beneficiaries nang sa ganoon po, merong garantisadong trabaho at kikitain ang ating mga kababayang Pilipino. Ay, Mr. Testaman, samantalahin na din po namin, nandyan na yung Labor Day para ho sa ating mga manggagawa. Lapit na po, opo. Mayo 1 ho ito, ano? Ano po yung gusto nyong iparating sa ating mga manggagawa bilang siguro panghuling mensahe muna, Senator Joel Villanueva, sir? Salamat po, sumasaludo at nagpupugay po ang inyong testament sa lahat ng mga manggagawang Pilipino sa loob at labas ng bansa. Trabaho ang trabaho ng inyong testament, kaya pangunahin po sa atin ang kapakanan ng mga manggagawa, lalo na po sa mga isinusulong natin, no? Yung unemployment insurance, pagtuldok sa ENDO, yung mga alternative working arrangements, pagbibigay ng ayuda at iba pa. Alam po ninyo, yung boto nyo para kay number 61 testament, boto po yan para sa trabaho. Boto po yan para sa kita at kabuhayan ng mga Pilipino. Kaya sana, hihingi po ako ng tulong sa inyong lahat, sa aking mga kababayan, lalo sa sektor ng mga manggagawa. Sa darating na halalan, huwag niyo po sanang kalimutan. Number 61 sa balota, trabaho, ang trabaho, Senator Joel Testaman Villanueva. Muli, magandang umaga po sa inyong lahat. Pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos. Maraming salamat po. At yan, nakaugnayan natin ang tinaguriang testament. Senator Joel Villanueva ang pinuno ng Senate Committee on Labor and Employment. Back to you, Bombo Elmar. Maraming salamat, Bombo Dennis. Mamaya kuha tayo ng update dyan po naman sa nangyaring kaso ng bombing sa isang bus doon sa Maguindanao at usapin na rin sa mga hotspots dito sa Pilipinas sa magitan po yan ng PNP. Pilit natin magkipag-ugnayan bago matapos ang ating programa. Samantala muna sa mga paalala. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Dito sa Pilipinas, isa sa pinakamalaking bilang ng mga botante dyan sa Central Visayas, lalawigan ng Cebu, paghahanda dyan habang 13 days to go. Bagang halala na, kumusta ngayon dyan ang Bombo Radio Cebu? Ang lalawigan ng Cebu, Guayda Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Elmar, ibinunyag ni Police Colonel Engelbert Soriano, ang direktor ng Cebu Provincial Police Office o CCPO na nagsasagawa na ito ng pagtitipon tungkol sa nalalapit na May 9, 2022 election. Anya, nasa 1,532 na vote counting machines o VCM ang ihahatid sa 19 na lalawigan o munisipalidad dito sa probinsya ng Cebu, kung saan may kasama itong mga police personnel at 2 patrol cars sa papupuntahan na destinasyon upang matiyak na ito ay maihatid ng ligtas at tama. Bilang seguridad sa miyembro ng COMELEC, sasamahan ito ng security mula sa COMELEC hanggang sa local government unit, hanggang sa mga polling center at hanggang sa maibalik ito sa bodega ng COMELEC. Dagdag pa ni Police Colonel Soriano na bagamat may 9 na probinsya ang kanilang binabantayan, ngunit hindi ito kinokonsidera na hotspot area, Bombo Elmar. Nababanggit mo, Bombo Suset, yung mga lugar na binabantayan. May mga history na ba yan na anumang lugar dyan sa lalawigan ng Cebu na nagkaroon ng kaguluhan the past elections sa Bombo Suset? Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. Kasi itong Cebu province, may history kasi ito ng mga election-related violence sa Bombo Elmar. So itong siyam na mga munisipalidad, ito yung mga identified nila before na mga hotspot areas. Ngunit ngayon naman, Bombo Elmar, ating nakapanayam, si Police Colonel Soriano, eksklusibo yon sa Bombo Radio Cebu,
Sabi niya, sa ngayon, Bombo Elmar, na papalapit na ang eleksyon, like 13 days before the election, wala silang na-identify na hotspot areas at wala rin sila, Bombo Elmar, na nakukuha na any report coming from the municipalities na may mga election-related violence na nangyayari, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga update sitwasyon dyan sa Central Visayas. Ingat kayo dyan, Bombo Suset. Live mula dito sa Commission on Election dito sa lungsod ng Cebu. Ito si Bombo Suzette, Bacasor Rafos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, ang NDRRMC nagpulong para sa itatayong temporary shelters para yan sa mabiktima ng hagupit ng bagyong Agaton dun sa Leyte. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Nagpulong kahapon ang National Disaster Risk Reduction and Management Council para talakayin ang iminumungkahing pagtatayo ng temporary shelter para sa mga pamilyang lubhang naapektuhan ng bagyong Agaton. Nagsagawa din ang ahensya ng After Action Review of Operations. Layo nito para agad matugunan ang pangangailangan ng mga apektadong pamilya, lalo na sa bayan ng Abuyog at Baybay. Ayon kay NDRRMC Executive Director Yusek Ricardo Halad, na napagkasunduan ng Council na ang Office of the Civil Defense ang siyang mag-provide ng construction materials at pondohan ang nasabing proyekto. Ang Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau ang inatasan namang magsagawa ng site assessment kung saan itatayo ang temporary shelter, habang ang Department of Public Works and Highways ang siyang mag-handle sa site inspection, paghahanda para sa kaukulang site development. Ang DSWD naman ang siyang magbibigay ng pagkain at cash for work sa mga volunteers. Ang Armed Forces of the Philippines ang siyang mag-deploy na matauhan na gagawa sa construction. At ang DILG naman ay titiyakin ang compliance ng Baybay at Abuyog LGUs para sa relocation program. Sinabi ni Halad, target matapos ang construction ng temporary shelter sa June 10, 2022. Ito ay para sa mga pamilyang nasira ang mga bahay dahil sa landslide sa Leyte. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, panibagong mahigit 100 milyong pisong halaga ng shabu abay na kumpiska ng mga otoridad. May nakong impormasyon dito ang Star FM Manila. Nasabat na mga tauhan ng PNP Drug Enforcement Group ang aabot sa 136 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu sa ikinasang buy-bust operation sa Bacoor, Cavite. Ayon sa impormasyon, ikinasa ang naturang operasyon sa bahagi ng Molino Road, Barangay Mambog 4 ng nabanggit na bayan na nagresulta sa pagkakaaresto ng 3 di umano ay big-time drug pusher. Na-recover mula sa 3 suspect ang aabot sa 20 kilo ng hinihinalang shabu na may street value na 136 million pesos. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang pagsisiyasat ng mga otoridad, samantala isa sa ilalim naman sa confirmatory test ang mga nakumpiskang iligal na droga upang isa ilalim pa sa mas malalimang pagsusuri. Nasa kustodiya na ng pulisya ang 3 big-time pusher at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Bombo Network News, nag-uulat Star DJ Bong Almin ng Star FM Manila. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang cartographic sketch naman ng prime suspect sa bus bombing sa Maguindanao inilabas na ng PNP. May detalyang Bombo Radio Corunadal. Inilabas niya ng pulisya ang cartographic sketch ng prime suspect sa pamomomba sa Making, Maguindanao noong araw ng Linggo. Ito ang basiman sa initial description ng otoridad. Sa suspect na balakinita ng pangangatawan nito, may suot na kulay gray na sombrero, face mask, black jacket, naka-blue backpack at tinatayang nasa 45 years old. Mismo ang PRO bar ang nag-release na nasabing larawan. Base naman sa closed-circuit television footage o CCTV footage na nasabing sasakyan, umakyat na rin sa 6 ang natalang sugatan. Makaramadadag sa listahan ng mga nasaktan na sina Pastor Bularon, 73 anyos at Elgin Palma, 30 anyos, na pawang mga residente ng Dipolog City. O na rin kilala ng PNP sina Fesel Panario Kulag, John Paul Capio, Expedicio Oksay at Benjamin Makwawahab na mga biktima na 4 na mga biktima na mga sipak takraw players. Maigpit din ang kinundinan ng PNP, LGU at Philippine Army
at iba pa mga sektor ang pumumomba sa nasabing lugar. Sa panayam ng Bombo Radyo Coronadal, kay Lieutenant Colonel John Paul Baldamar, spokesperson ng 6th Infantry Division Philippine Army, ang nasabing insidente karumalduman na nagdulot rin ng tensyon sa nasabing mga residente. Ayon pa kay Baldamar, kasama sila ng PNP sa monitoring at pagbabantay para pigilan ang pamumomba. Dagdag pa nito, hindi na nila masasabi pa ang senaryos at ilan pang mga update, bagkos ay iimbestigahan nila ito at PNP para naman sa nasabing insidente. Kinumpirma pa rin ng kapulisan na may mga sinusundaang mga anggulo na sa nasabing insidente. Una nang sinabi ng PNP na kabilang sa mga anggulo ang extortion, business rivalry at iba pang mga investigasyon na kinakandak na rin ng Special Investigation Task Group na binuo ng PNP at Army sa nasabing lugar. Yan ang ulat na rito sa Bombo Radyo Coronadal. Para sa Bombo Network News, Bombo Donald Pitogo. Yes, Bombo Donald, meron bang sa lugar na pinangyarihan dyan sa parang Maguindanao na CCTV o closed circuit television kaugnay na posibleng makatulong dyan sa investigasyon nila? How's that, Bombo Donald? Yes, Bombo Elmar, itong closed circuit television nakuha kasi ng unit ng Rural Tour Bus, Bombo Elmar. Ito yung nakapagturo ng nasabing suspect, pero sa paglabas ng suspect sa nasabing bus, hindi na nakita pa ng otoridad kasi, Bombo Elmar, ito yung sinasabi ng ating 6th ID Philippine Army na dapat terminal to terminal yung sakayan at babaan ng mga pasahero kasi sa duration ng ng pasahero at pagbaba ng pasahero hindi sa terminal, hindi makikita talaga, Bombo Elmar, at walang closed circuit television at lalo pa kung bumaba ito sa isang malalayong lugar at syempre mga kabundukan, Bombo Elmar. Yun na nga yung sinabi ni Colonel Baldamar na dapat yung babaan at sakayan ay nasa terminal para may mga closed circuit television na nakatutok sa mga pasahero, Bombo Elmar. That's why in-encourage rin ng 6th ID Philippine Army na ilagay yung mga pasahero sa terminal talaga at huwag nang sumakay pa sa kung saan at baka naman maulit naman ito, Bombo Elmar, at para hindi na masundan pa itong nasabing pumumomba. Alright, Bombo, actually ito sa Metro Manila, yung LTFRB, kinundi na rin yung nangyari dyan sa pamumomba sa naturang rural bus transit. As of this moment, tuloy pa rin ba ang biyahe ng mga units na naturang bus company, Bombo Donald? Yes, Bombo Elmar, still patuloy pa rin ang biyahe ng nasabing rural transit bus. Pero inimbestigahan lang ng otoridad itong insidente na ito. Baka kasi, Bombo Elmar, may mga anggulo na hindi nakita ng otoridad para na rin matukoy kung sino yung nasa likod ng nasabing insidente. Una ng pinahayag ni Lieutenant Colonel John Paul Baldamar na base na rin sa mga components at pagkakagawa ng bomba, posibleng membro ng teroristang Dawla Islamiyya Terrorist Group. Itong responsable sa pagpapasabog, Bombo Elmar, kung saan itong bomba yung IED inilagay po sa isang plastic bottle ng bleach kung saan nandun din yung mga shrapnel at yung mga pakong, Bombo Elmar. Rason na hindi agad natukoy ng otoridad na ito ay bomba, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Donald, dyan sa may bahagi ng Bombo Radyo Coronadal. Samantalang badako naman tayo ng Iloilo, ang Queen City Development Bank o Queen Bank abay lalo pang lumawak kasunod ng pagbubukas ng mga bagong branch nito. At may update dito ang Bombo Radyo Iloilo. Yes, Bombo Radyo Iloilo. Okay, ibabalikan kita mamaya, Bombo Radyo Iloilo. At dyan din sa ating kasamahan, si Bombo Marlene abay kagabi, marami daw pumila doon po naman sa mga gas stations, para pa rin sa pagpapakarga. Nag-full tank, marami nag-full tank kagabi. Kaugnay po naman ng panibago na namang all price hike, At balikan natin ang Bombo Radyo Iloilo. Please come back, may-standby ka rin, Bombo Marlene, Ang Iloilo muna, please come back, Bombo Radyo Iloilo. Lalo pang lumawak ang paghahatid ng serbisyo ng Queen Bank matapos na formal nang binuksan ang branch dito sa bayan ng Limudjan, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Miss Margaret Ruth C. Florete, ang Chief Executive Officer at President ng Queen Bank, sinabi ito na ang pagbukas ng Queen Bank Limudjan branch ay may layuning maghatid ng serbisyo sa mas marami pang Pilipino. Ayon kay Ms. Florete, sa buwan ng Hulyo, magbubukas rin ang Queen Bank sa Leon, Iloilo at sa buwan ng Oktubre naman, magbubukas ang Queen Bank branch sa bayan ng San Miguel, Iloilo. Aniya, bago matapos ang taong ito, ang Queen Bank ay magkakaroon na ng 20 branches nationwide. Ang Queen Bank Limudjan branch ay maghahatid ng serbisyo na kinabibilangan ng savings and checking account,
dollar deposit account, ATM, loan services na kinabibilangan ng agricultural, multipurpose, industrial, housing and condominium, small and medium business at term loan, foreign exchange, Western Union, Bayad Center at mobile banking. Tiniyak din ng Queen Bank CEO and President na sa 3 billion pesos na resources maibibigay ng bangko ang pangangailangan para sa financial services, hindi lamang sa bayan ng Ilimudyan, kundi maging sa mga katabing bayan. Ang Queen Bank ay pinundar ng Ilonggo na si Dr. Rogelio Florete, mahigit 4 na dekada ng nakaraan at tapat na naglilingkod sa buong bansa. Ang Queen Bank ay member ng BancNet, PDIZ at ng Florete Group. Queen City Development Bank or Queen Bank, in its continued thrust to serve, has opened its doors to the community of Alimudian. We are offering a broad range of products and services, including our most recent launch product, Queen Bank Mobile Banking. Si Miss Margaret Rutzi Florete. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Samantala, sitwasyon muna at reaksyon ng ilang nga mga mga riders natin o kaya naman ay mga motorista sa panibago na namang all price hike. May detalye si Mama Marlene Padiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, dahil nga sa tila muling sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo ay mayroong hirit sa gobyerno. Ito ang ilan sa ating mga kababayan. Nagtakda na naman kasi ng panibagong oil price hike ngayong linggo ang mga kumpanya ng langis dito sa Pilipinas. Dahil dyan, Bombo Elmar, Bombo Jane, ay umaasa ulit ang ilang transport group tulad ng Pasang Mazda na pagbibigyan na ng pamahalaan ang hirit nilang 10 piso na dagdag pamsahe sa minimum fare sa mga jeepney. Habang yung mga kababayan naman natin na mga delivery riders ay umaasa naman sila at makakatanggap sila ng ayuda sa ilalim ng fuel subsidy program ng gobyerno. Dahil nga isa din sila sa mga lubhang naapektuhan nitong nasabing pagtaas sa singil sa produktong petrolyo. Dito Bombo Elmar, Bombo Jane, dito sa bahagi ng Maynila ay may mga nakausap tayo ng mga ilang motorista, si Kuya Wilson at saka si alias Robin na umaaray dito nga sa pagtaas ulit ng mga presyo sa petrolyo natin at hindi na sila nakakapagpa-full tank, Bombo Elmar, Bombo Jane, dahil nga bilang bahagi yon ng kanilang pagtitipid para mapagkasya nila sa pang-araw-araw yung mga kinikita nila at the same time yung mga pambili ng mga gastusin. At Bombo Elmar, Bombo Jane, pakinggan natin yung bahagi ng kanilang mga reaksyon hinggil nga dito sa usapin na sa produktong petrolyo. Siyempre mahal ang gasolina. Unti-unti lang yung biyahe. Unti-unti lang, pag may pasero, tatakbo. Medyo mataas na, mahirap na ngayon, pag mumotor ka. Dapat kung may kukommute ka na lang siguro. Para hindi ka mahirapan kasi mataas na yung gas ngayon. Minsan pag nasa traffic, pinapatay po yung makina para matipid sa gas. Isang litro lang. Hanggang 1 litro na lang talagang kaya. Hindi na kaya dati, full tank na 200 Ngayon, di na, hanggang 70 lang. Yan yung tinig ng mga kababayan natin ng motorista na lubhangang naapektuhan nitong pagtaas ng produktong petrolyo sa ating bansa. Kanya-kanya nga sila ng mga diskarte kung paano matitipid yung hindi na nakakapagpa-full tank na mga gasolina sa kanilang mga sinasakyan. Aabot kasi Bombo Elmar, Bombo Jane sa 4.10 pesos ang kada litro ng diesel, habang papalo naman sa 3 pesos ang itataas ng presyo ng kada litro ng gasolina at nasa 3 pesos and 50 centavos naman ang magiging dagdag sa kada litro ng kerosene. Bale, paliwanag ng DOE o ni DOE Undersecretary Gerardo Erguisa, nananatili kasing volatile o pabago-bago yung presyuhan ng langis doon sa world market dahil bukod nga doon sa tumitinding digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine ay nakakaapekto rin doon sa presyuhan yung nagiging usapin sa politika doon naman sa bansang Libya. Bombo Elmar, Bombo Jane. Talaga naman tama yan, kanya-kanya na ng diskarte. Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Marlene. Ingat kayo dyan. Maraming salamat mula dito sa bahagi ng lungsod ng Maynila. Ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat
Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Iniulat po ng Bangko Sentral ng Pilipinas na mahina pa rin ang halaga ng piso kontra dolyar at ayon dito sa BSP, ang isang dolyar katumbas sa Pilipinas 52 pesos and 33 centavos, Singaporean dollar 38 pesos and 17 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos and 67 centavos, ang euro 56 pesos and 56 centavos, Saudi Riyal 13 pesos and 95 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Morning Edition at live nationwide, worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang nanghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga